Magandang gabi, Pinuno. Nais ko lang ikwento sa'yo ang experience ko nun. Way back 2015. 21 years old pa lang ako that time. Nangyari ito bandang November. Pauwi pa lang ako sa bahay namin. Galing kasi ako sa Cavite, Rosario, papunta sa Calamba, Laguna. Nag-drive ako ng solo. 11 p.m. Nung malapit na ako sa bahay, actually, sa gilid kasi ng paupahan namin yung parking ko. Tapos yung nangungupahan sa amin buntis. Siguro mga nasa 6 months na. Ito na, malapit na ako sa bahay. Nasa may kanto na ako ng subdivision. Tumigil ako sa parking at naipark ko naman ng maayos yung sasakyan. Papatayin ko na yung sounds ng kotse nang napatingin ako sa oras. 1:33 a.m. Papatayin ko na yung makina ng kotse nang biglang may lumagabog sa bubong ng kotse. Nagtaka ko kung ano yon. Lalabas na sana ako. Baka may nalaglag na bato o kung ano man. Pero sobrang bigat ng nasa bubong. Tapos unti-unting dumidilim yung salamin ng sasakyan. Tapos yung humaharang sa salamin ng sasakyan, para siyang plastic ng garbage bag. Ganun yung kulay. Pero sinisira nun yung side mirror ko. Sobrang bilis. May naaninag pa ako ng kalahati sa passenger seat na may katabi ako. Nagdasal ako ng nagdasal. Buti na lang, may dala kong asin palagi sa bulsa. At buti na lang, nakalak yung pintuan ng sasakyan. Grabe ang ginagawa nun. Kinakalmot yung magkabilang gilid ng sasakyan. Grabe. Sobrang init na sa loob ng sasakyan. Akala mo nasa oven. Tinodo ko na yung aircon. Buti na lang full tank ako bago umuwi. Matapos yan, yung nasa taas, akala mo 3 boses yung naririnig ko. Babae at lalaki na iisa. Para silang gutom na aso at nagsisisigaw. Pumikit ako kasi hindi ko kayang makita yung mukha nun eh. Yung nasa bubong ng kotse, hindi naman ako ang target niya eh. Yung rumerenta sa amin. Pero ramdam ko kung gaano siya kagutom. Di ko namalayan na pilit binubuksan nun ang sasakyan ko. Buti nakalak. Umabot ng 4:00 ng madaling araw yon. Nasa loob ako ng sasakyan at nagdarasal. Akala ko katapusan ko na. Buti na lang lumabas yung lola ko ng bandang 4:30 a.m. Nagtapo ng basura. Doon nawala bigla yung nasa bubong ng kotse ko. Maya-maya pa, may mga nagdadaan ng mga tao na papasok na sa mga trabaho nila. Doon lang ako nakalabas ng kotse nun. Tinanong ako ng lola ko kung bakit pawis na pawis ako. Kinuwento ko sa kanya. Ang sabi niya, buntis kasi yung border namin sa itaas. Kinabukasan, 12:36 a.m. naman ako nakauwi. Nagtataka ako. Bakit may nakadikit na maitim sa pader ng paupahan namin? Gumagalaw-galaw yon. Akala mo si Venom, yung kalaban ni Spider-Man. Pagtingin ko, ang haba ng kamay at paa. Nilalabas-labas yung dila niya. Tapos sobrang itim at mabuhok. Hindi ako makapag-park doon sa pinagpaparkan ko
biglang nagsisisigaw yung border namin. Ang sabi niya, "Aswang! Aswang! Aswang!" Yung aswang naman, pilit inaabot yung buntis. Parang demonyo yung boses. Bumusina ako nun. Tapos biglang tumalon pataas yung aswang at biglang nawala. Kinabukasan, nagkwentuhan kaming pamilya. Tapos yung pinsan ko na may-ari doon ng boarding house sa kabila, halos 2 bahay lang ang pagitan, may nag-bed space sa kanila 1 linggo na ang nakakalipas. Nawiwirdohan siya. Kasi gada umaga, hindi nila nakikita. Tapos bandang 5:00 ng hapon, lumalabas yon tapos tulala sa langit. At nakabuka daw lagi ang bibig pataas. Kinagabihan, naulit yung tik-tik. Tapos wala doon yung border ng pinsan ko. Kasi nagdududa na sila eh. Tapos nagsisisigaw ulit yung border namin ng, "Aswang! Aswang!" Tumalon ulit papataas yun. Kinabukasan, nawala yung border ng pinsan ko. Galing Iloilo daw yun. Pati mga gamit niya iniwan. Ngayon, hindi ko malilimutan yung experience na halos ikamatay ko. Buti na lang, may dala kong asin araw-araw. Magandang araw sa iyo, Pinuno, at sa lahat ng avid listeners na kagaya ko. Isa ko sa mga silent listener na naghahangad na ma-share ang mga isa sa karanasan ko o namin ng utol ko na itago na lang sa pangalang Solid. Kami sa pamilya ko ay open-minded pagdating sa mga kakaibang mga paranormal at pati na rin sa mga nilalang, gaya ng mga aswang. Itong ibabahagi ko ay karanasan ng kapatid ko nung panahon na pinag-aral siya sa probinsya sa Tanhay, Negros Oriental. First year high school siya nun. Ayon dito, naging maayos naman ang pag-aaral niya doon. Kasama niya sa bahay ay yung lola ko at tita namin, anak niyang lalaki at asawa niya. Kwento pa ng utol ko nun, ang schedule ng eskwela nila ay buong araw. Old school pa nun eh. Yun bang, sa umaga ang simula ng leksyon at sa tanghali pwede ka pang umuwi tapos babalik ng mga 2:00 o 3:00 ng hapon. Dahil mga ilang kanto din ang lapit nung eskwelahan na yun sa amin, matapos ang pasok niya sa eskwela, uuwi, magbibihis lang, tapos pupunta siya ng computer shop na malapit doon sa amin. Pabor sa kanya yon kasi kung minsan libre siyang naglalaro doon dahil tumutulong siyang magbantay ng shop. Hanggang sa dumating ang isang araw na hindi niya makakalimutan. Isang hapon matapos ang eskwela, ramdam niya na parang may sinat siya pero di niya yon ininda at tumuloy siya sa computer shop gaya ng palagi niyang ginagawa. Makalipas ang ilang oras, umuwi na ito. Yung oras nun, mga 7:00 o 8:00 na ng gabi. Medyo umaambon pa nun at nung nandun na siya sa bahay, naghugas lang siya ng paa at pansin niya rin na tulog na ang mga tao doon. Di ba, Pinuno? Ganun naman sa probinsya. Maaga kung magsitulog ang mga tao.
Ang lola ko wala din ang gabing yon. Yung kwarto kasi ng lola ko malapit sa sala. Kaya nasilip yon ng kapatid ko. At yun na nga. Naghanda na siyang matulog. Nakapatay ang lahat ng ilaw at agad itong nagkumot dahil nilalagnat at nilalamig na siya. Yung higaan niya ay papag na gawa sa kawayan at may banig yun. Yung bintana sa bandang paahan niya, nakasara naman na may konting siwang. Tapos walang pintuan ang kwartong yon. Kurtina lang. Bale ang posisyon ng pagtulog niya, nakatagilid na nakaharap sa pinaka-entrance ng kwarto. Kasarapan na ng tulog niya nun. Nang mga ilang oras ang lumipas, medyo nagising siya at napamulat dahil naramdaman niya na medyo lumundo yung papag sa bandang paahan niya. Yun bang parang may umupo? Naramdaman niya din yon dahil nakalapat yung likod nung kung sino man yung nasa binti niya. Ang ginawa niya, naglikot siya sabay pihit patalikod at sambit ng, Lola? Kasi akala niya, yung lola namin yon. Ngayon nakaharap na siya doon. Pero ilang minuto na ang lumipas at hindi yon sumagot. Kaya medyo nagtaka siya at nagkunwari pa din siyang tulog nun. Tapos nagtalokbong siya. Gawa ng nakakaramdam na siya ng takot. Dahil madilim at may konting liwanag siyang nakikita, sinilip niya ng konti mula sa kumot niya at nakakita siya ng isang hugis ng tao. Paglalarawan niya, lalaki daw yon na parang nakabarong pero maitim ang buong katawan nun. Akala mo anino dahil sa sobrang itim. Takot na siya. Gawa ng napakapula pa ng mga mata nung lalaking yon na nakatitig sa kanya. Pumikit siya sa pag-aakalang mawawala na yon. Pero pagmulat niya, nakatuwad na daw yung ulo nun at nasa pagitan ito ng mga hita niya at nanatiling nakatitig sa kapatid ko. Wala na. Nakahiga lang siya at nakakumot nun pero sobrang kaba at takot na niya nung mga oras na yun. Dahil ang lapit lang nun sa kanya. Ang ginawa niya, bigla niyang hinawi yung kumot, tumayo, at patalon itong lumabas ng kwarto, sabay bukas ng ilaw sa may sala. Nagising yung tita ko at tinanong siya kung bakit. Pero matapos niyang sabihin kung ano ang nangyari, nagsabi lang yon na wag na siyang matakot at sabay balik sa kwarto niya. Umupo na lang sa sala nun habang naka-on ang mga ilaw hanggang sa nakatulog na lang siya ulit. Kinabukasan, tuluyan na siyang nilagnat nun. Salamat pinuno kung mapili mo man ang kwento ko. Pasensya na at mukhang napahaba ang kwento ko. Sunod na kwento, kay Joan. Magandang araw, pinuno. Gusto kong ibahagi ang kwento na napaginipan ko lang. Gusto ko tong i-share dahil isa ito sa mga panaginip kong hinding-hindi ko makalilimutan.
Madalas po kasi akong mag-astral travel, kaya naman hindi ako sigurado kung astral travel ba ito o isa lamang panaginip. Pero ang sigurado ako, ang pangyayaring ito ay napakalinaw sa aking alaala. Parang totoong nangyari. Sa maniwala kayo't sa hindi, ang pangyayaring nakita ko ay naganap ilang milyong taon na ang nakakaraan. Maaaring produkto ito ng aking subconscious o di kaya'y totoo nga itong nangyari. Pero hindi ko po ito nakita sa mga history books o videos. Kaya kayo na ang bahalang humusga. Last year, napanaginipan ko ang sarili ko na naglalakad sa ibabaw ng karagatan. Pinuno, hindi po ako tao nung panahong ito. Dahil sa nararamdaman ko na iba ang katawan ko sa katawan ko ngayon, which is sa tao. Pero medyo similar siya sa tao. Yung nilalang na nakita ko. Basta, naglalakad ako sa ibabaw ng tubig, nakasuot ng jumpsuit, at nakikita ko ang mga hayop sa di kalayuan. At ang mga hayop na ito ay iba't ibang uri ng mga dinosaurs. Merong nasa lupa, tubig, at yung iba lumilipad sa himpapawid. Tila ba normal lang ang ganoong pangyayari dahil wala naman po akong ibang reaksyon. Tumingala po ako sa kalangitan at nakita ko ang isang napakalaking sasakyang panghimpapawid. Kulay pilak at pabilog ang hugis nito. Sinabi ng aking isipan na sasakyan raw iyon. Then again, pinuno, panaginip ko lang po ito. Ang sumunod kong ginawa ay sumisid ako sa dagat. Sa totoo lang po, hindi po ako marunong sumisid at medyo takot din po akong mag-swimming. Pero sa panaginip kong ito, kaya kong sumisid na parang expert diver at higit sa lahat, kaya kong huminga sa ilalim ng tubig. Ilang beses ko na pong napanaginipan na kaya kong huminga sa ilalim ng tubig. Pero obviously, hindi ko po yung kayang gawin sa totoong buhay. Hindi ko rin po alam kung ano ang ibig sabihin ng panaginip na yon. Habang ako ay sumisisid, ang tubig ay napakalinaw. Napakarami kong nakitang iba't ibang uri ng sea creatures na ngayon extinct na. Nang marating ko ang seafloor, meron akong narinig na boses na mula sa dagat. Ang sabi nito, kung gusto mong malaman ang kasaysayan ng planetang Earth, malalaman mo ang kasagutan sa karagatan. Pagkatapos po nun, umahon ako at nakita ko na nasa modernong panahon na ako. Wala na po ako sa dagat. Para bang nasa swimming pool ako at maraming tao sa paligid. Tila ba inaabangan ako na umahon mula sa tubig. Hanggang doon lang po ang panaginip ko pero sobrang linaw nito. Mas malinaw pa nga po ito sa panahong kung nasaan ako ngayon. Alam kong weirdo ito pero ito ang naramdaman ko. May mga taong hindi naniniwala sa ganitong pangyayari pero hindi naman ako namimilit. Lalo na isa lamang itong panaginip. At tungkol naman sa tubig, may nabasa po akong teksto tungkol sa isang scientist na natuklasan na kayang mag-store ng memories ang tubig. Dito ko napatunayan na tama ang impormasyong nalaman ko mula sa aking malalim na panaginip. Marami pa po akong lugar na napuntahan dahil sa aking astral travel
at sa aking mga panaginip. Baka ishare ko rin yon sa susunod kong mga kwento. May lugar pa nga akong nakita na kulay gray ang paligid at walang gravity. At meron namang lugar na maihahalin tulad ko sa wormhole kasi habang naroon ako, napakabilis ng takbo ng oras. Para bang katumbas ng 1 segundo ang 1,000,000 taon. Napuntahan ko na rin po ang ilan sa mga mundo ng mga elemento at ilang sibilisasyon sa sinaunang panahon. Maraming salamat po, Pinuno, sa pagbabahagi ng aking kwento. Hi po, Pinuno. Itago niyo na lang po ako sa pangalang John Paul. Nais ko sanang ibahagi ang kwento ko sa channel ninyo. Umpisahan ko na ang kwento. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, nangyari ito taong 2008. Sa lugar ito ng Bayumbon, Masbate. Itong mga panahong ito, Pinuno, ay kasalukuyan akong isang manghahabal-habal dito sa amin. Bale, napapadaan lang ako sa lugar na yon sa tuwing meron akong pasaherong patungo sa lugar namin sa Baleno. Konting description lang sa lugar na yan, Pinuno. Diyan kasi iikot ang ating kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, ang Bayumbon ay isang mahabang tuwid na daan dito sa amin. Walang kabahay-bahay sa lugar na yan at maihahalin tulad mo ito sa Route 50 na daan ng Amerika. Alam nyo naman yon, di ba? Pero kung hindi nyo alam ang lugar na yon, ay hanapin nyo na lang sa internet. Yun nga lang, Pinuno, ay hindi yon kasing haba ng Route 50 na tinutukoy ko. Kumbaga, parang anak lang ito ng daang aking inihalin tulad. Meron din naman kasi yung kalayuan, Pinuno, pero minuto lang ang pagitan ng pagdaan mo sa lugar na yon. Di ko naman pinansin ang daan na yon, Pinuno, sa kadahilan ng ilang beses na akong napawi sa lugar na yon. Umaga lang ako dumaraan doon sa kadahilan ng meron akong mga naririnig na agam-agam sa lugar na yon. Iniiwasan din di umano yon ng karamihang manlalakbay sa tuwing sasapit ang 10 oras ng gabi. Sa kadahilan ng merong mga nagpapakitang nilalang na hindi kaaya-aya para sa mga paningin ng tao. Marami na ding naaksidente sa lugar na yon na siyang labis kong ikinatakot. Ni minsan sa buong buhay ko, Pinuno, ay hindi ko tinangkang daanan ang lugar na yon nang malalim na ang gabi. Isang araw, umaga pa akong umalis sa aming tahanan dahil sa aking trabaho. Mas marami kasi ang mga customer na aming maisasakay tuwing umaga. Bukod kasi sa magtatrabaho ang mga yon, ay ang iba naman ay tutungo sa paaralan upang mag-eskwela. Masigla ang araw ko noon, Pinuno. Hinatid ko pa nga ang asawa kong guro sa kanilang paaralan upang maaga pa itong makapasok. Kasama namin noon ang aking bunsong anak na nag-aaral pa lamang sa elementarya. Marites, una na ako ha. Ingat kayo. Wika ko sa aking mag-ina habang papaalis na sa kanilang paaralan. Oo, mahal. Agahan mo ang iyong pag-uwi mamaya ha. Alalahanin mo, kaarawan bukas ng iyong bunso. Sagot naman sa akin ni Marites. Ngumiti lang naman ako dito, Pinuno, nang marinig ko ang sinabi nito. Munti ko na kasing makalimutan ang kaarawan ng anak kong yon. Nang makarating na ako sa paradahan ng mga sasakyan, ay matyaga akong naghintay para sa aking magiging mga pasahero. Habang naghihintay ako ay maraming pumapasok sa isipan ko tungkol sa mga regalong maaari kong mabili kung suswertehin ako noong mga araw na yon. Lumipas ang ilang oras, Pinuno, ay marami na nga akong kita sa paghahabal-habal. Kahit lumagpas na sa kota ang pera kong naipon, ay nagtiyaga pa rin akong makalikom ng karagdagang salapi dahil sa kaarawan ng aking anak kinabukasan.
Pagsapit ng alas 5 noon, ay napagdesisyonan ko nang umuwi na sa amin. Pero habang ako ay nagmomotorsiklo, ay merong nangyaring kakaiba. Aksidente akong nakabangga ng bata dahil sa pagtawid nitong hindi lumilingon. Galit na galit sa akin ang pamilya noon pinuno na agara namang paghingi ko dito ng paumanhin. Agad ko itong isinakay sa ambulansya upang dalhin sa pinakamalapit na ospital. At ang pinakamalapit na ospital noong mga oras na yon ay ang ospital na nasa Masbate. Bago ako sumunod sa ambulansyang kumuha doon sa bata, ay hinintay ko muna ang tatay nito. Magbabandang alas 6 na noon pinuno kaya nagmamadali na kaming makarating ng ospital. Nang narating na namin ang daan sa Bayumbon, ay halos hindi na mapakali ang aking dibdib dahil animoy merong mga nilalang na nagmamasid sa amin noong mga oras na yon. Ang kaba ko ay para sa batang aking nasagasaan ay nawala na lang bigla at nabaling yon sa mga nilalang na aking naramdaman. Nakabukas kasi ang ikatlong mata ko pinuno, kaya iniiwasan ko talagang makainkwentro ng iba't ibang uri ng nilalang. Pagdaan namin doon ay ligtas namang kaming nakatawid dahil sa hindi pa kalaliman ang gabi. Pagsapit ng alas 9 noon pinuno ay napagpasyahan ng pamilya na umuwi na dahil sa konting galos lang naman ang natamo ng batang aking nasagasaan. Hindi na umangkas sa akin ang ama nito dahil sa natatakot din yung dumaan sa lugar na yon. Nilakasan ko na lang ang loob ko nun pinuno upang kahit papaano'y hindi mag-alala ang aking anak at asawa. Ang ginawa ko noong mga oras na yon ay sinundan ko lang ang ambulansya upang marami kaming dumaan sa lugar na yon. Pero pagdating namin sa lugar na yon pinuno, ay biglang nawala ang ambulansya na parang pula. Maging ang tinig nito ay hindi ko na marinig na siyang labis kong ikinabahala. Maniwala kayo o hindi, matapos mawala ang ambulansyang sinusundan ko, ay doon ako nakakita ng napakaraming nilalang sa lugar na yon. Meron akong nakikitang aswang na nagmamasid sa akin habang merong tangang-tangang parte ng katawan ng tao. Maliban sa mga aswang ay nakakita rin ako ng mga magsasakang naglalakad sa lugar na yon na walang mga ulo. Pagtingin ko sa salamin ng aking motorsiklo, ay doon ko nakitang merong humahabol sa likuran ko na isang batang sanggol. Nangingitim ang balat nito pinuno at bali ang dalawang mga braso. Luwa na din ang mga mata nito at merong mga nagsisita lasang mga ngipin. Dahil sa sobrang takot ko noon pinuno, ay nagsisisigaw na ako habang ako ay nagmamaneho. Di ko na kasi mabilang ang mga nilalang na nakikita ko sa lugar na yon dahil sa sobrang rami ng mga ito. Maliban pa dyan pinuno ay inumpisahan na rin akong sugurin at habulin ng mga aswang na naroroon. Buti na lang talaga at nagdasal ako habang ako ay nagmamaneho. Wala na akong pakialam sa daan noong mga oras na yon dahil sa sobrang takot ko. Bigla rin naman nag-iba ang paligid noon matapos kong malampasan ang lugar na yon. Pagbalik ko sa aming tahanan ay doon ko na ikinuwento sa aking asawa ang nangyari sa akin sa daan ng Bayumbon. Hanggang dito na lang pinuno. Sana ay malagay mo ito sa channel mo. Salamat. Hi po pinuno. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ambrosio. Nais ko po sanang ibahagi ang kwento ko sa channel mo. Pinuno, isa po ako sa mga masugid mong tagapakinig na nagnanais marinig ang sarili kong karanasan na inarate mo sa channel mo. Sa pagkakatanda ko pinuno,
Taong 1994 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Ormoc. Noong mga panahong ito ay meron na akong pamilya. Bukod na ako sa aking mga magulang pinuno dahil sa meron na din akong pinagkakakitaang hanap buhay noong mga oras na yon. Bale, nagbibigay na lang ako ng suporta sa mga ito upang makatulong naman ako kahit papaano. Isa pa lang kasi ang anak namin ng asawa ko noon, pinuno. Kaya hindi pa gaanong mahirap ang aming pamumuhay. Noon ding taong yan ay ipinagbuntis ng aking asawa ang aking pangalawang anak. Bilang ama ay ginagawa ko ang lahat upang maging maayos ang pagsilang ng aming sanggol. Lahat ng trabahong alam ko noon, pinuno, ay pinapasukan ko na upang makaipon lamang ng sapat na kita para merong kaming maipon ng aking asawa. Isang araw, naging maayos naman ang aming ganap sa tahanan. Wala akong trabaho noong mga oras na yon dahil day off ko. Bale, ang ginagawa ko lang nun, pinuno, pag wala akong trabaho ay ang mahiga sa duyan sa aming bakuran maghapon kapag walang gawain sa loob ng bahay. Malaki din kasi ang panganay ko noong mga oras na yon, kaya hindi na ito nagiging pabigat sa aming mag-asawa. Habang ako ay nagduduyan, ay pinagmamasdan ko naman ang aking asawang abala sa kanyang kinakain. Mag-aanim na buwan na kasi ang kanyang tiyan, pinuno, kaya naglilihi na talaga. Pangiti-ngiti pa nga ako noon, pinuno, habang nagmamasid sa kanya. Mag-aalas 3 na pala noong mga oras na yon, kaya ang ginawa ko ay pumasok na muna ako sa aming tahanan upang magtimpla ng kape. Nang matapos na akong magtimpla ng kape, pinuno, ay agad din naman akong lumabas ng kusina. Paglabas ko sa kusina, ay tumabi ako noon sa aking asawang kumakain ng mangga. Meron kasing tinatawag yun sa akin noong nasa kusina pa ako. Bakit, pe? Tanong ko dito. Ambo, meron kaninang babaeng dumaan. Medyo pangit yung paningin sa akin eh. Parang naiinggit. Sagot naman sa akin ng aking asawa. Gulat na gulat ako noon, pinuno, dahil ilang minuto lamang ang pagitan nang ako ay nagtimpla ng kape. Hinanap ko pa yung sinasabing babae ng aking asawa, pero hindi ko na yon nasilayan kahit saang daan akong tumingin na maaaring pagdaanan nito. Animoy nawala ang babaeng yon na parang bula. Nang makumpirma kong wala namang babaeng nadapo sa aming tahanan, ay agad kong sinabihan ang aking asawa ng, "Sus, wala naman akong nakita eh. Ikaw talaga kung ano-anong nakikita mo." Wika ko sa aking asawa nang makabalik na ako sa kinaroroonan nito. Nagpumilit pa yon sa akin na totoo ang kanyang mga nasilayan, pero hindi na ako sumagot pa dahil sa ayaw kong pagmulan na naman yon ng komosyon sa aming tahanan. Itong asawa ko kasing ito, pinuno, ay pinipilit niya talaga ang anumang bagay na totoong kanyang nasaksihan. Wala itong pakialam kahit na mag-away kayo, basta ang nais niya ay mapatotohanan ang kanyang mga sinasabi. Ayaw na ayaw kasi ng asawa kong ito na pinagbibintangan siyang sinungaling. Pagsapit ng gabi, ay maaga pa naman kaming kumain noon gawa ng walang silid na gas ang aming lamparang ginagamit hanggang umaga. Nag-iisang lampara lang namin yon, pinuno, pero sapat na yon para mabigyang liwanag ang aming tahanan. Habang kumakain kami ay napapansin kong kung ano-ano na ang iniinda ng aking asawa. Tinatapik nito ang kanyang pisngi, pinipisil-pisil ang kanyang mga kamay, at kung ano-ano pang kanyang ginagawa na bagong-bago sa aking paningin. Nang hindi ko na matiis ang pinaggagawa ng asawa kong yon, ay tinanong ko na ito kung bakit niya ginagawa ang mga bagay na yon.
Ayon sa aking asawa na namamagad daw ang kanyang pisngi kaya niya ito tinatapik. Pinipisil naman daw niya ang kanyang kamay dahil ang pakiramdam niya ay lumulobo yon. Nang marinig ko ang pangungusap na yon, Pinuno, ay doon ako na alarma sa sinabi ng aking asawa. Alam ko kasing aswang ang maaaring nagmamasid sa amin noon dahil akmang-akma ang lahat ng senyales na merong nagpaparamdam na aswang. Matapos kong mapagtanto na merong hindi kaaya-ayang nilalang sa bahay, ay dali-dali naman akong naglibot sa aming tahanan upang hanapin ang nilalang na yon. Dala-dala ang mahaba naming bolo ay walang takot kong nilabas ang aming bahay upang hanapin ang aswang. Nang makalabas na ako, Pinuno, ay doon ko nakita ang mga manok naming wala ng buhay. Ang iba sa mga manok kong inaalagaan sa aming tahanan ay naghihingalo na dahil sa mga sugat nito sa kanilang puwak. Matapos kong makita yon, Pinuno, ay agad ko namang nasipat ang nilalang na sumuot sa madamong parte ng aming bakuran. Noong mga oras na yon, Pinuno, ay hindi na ako nagdalawang isip na sugurin ito. Kahit napakabilis ng nilalang na yon, ay naabutan ko pa ito sa puno ng mangga di kalayuan sa aming tahanan. Nang makita ko yung nakatalikod, Pinuno, ay agad ko itong sinunggaban at hinataw ng bolo ang kanyang likod. Huli na nang makita ako ng nilalang na yon dahil sa abala ito sa kanyang ginagawa. Meron kasi yung tangan-tangan na manok sa kanyang bibig kaya hindi ako nito naramdaman. Matapos nitong tamaan, Pinuno, ay biglang tumakbo yon ng napakabilis hanggang sa hindi na yon makita ng aking mga mata. Anyong tao pa rin ang aswang na yon, Pinuno. Yun nga lang, ay hubot-hubad ito na merong nagsisihaba ang buhok. Pagtingin ko sa bolo na aking hawak noong mga oras na yon, ay doon ko nakita ang dugo ng aswang na tumutulo. Nang makita ko yon ay agad ko namang ibinaon ang bolo namin sa lupa ng 7 beses habang nagdadasal. Sumpa kasi yon ng aswang na yon sa mga matanda. At kapag nagawa mo yon ay sigurado na ang kamatayan ng nilalang na nagmamay-ari ng dugo na yon. Nang matapos na ako sa pagsumpa sa aswang na yon, ay agad din naman akong bumalik sa aming tahanan upang balikan ang aking asawa. Pagpasok ko sa aming bahay, ay nadatnan ko itong nakaupo sa aming sala kasama ang aming panganay na anak. Lumipas ang buwan, Pinuno, at matagumpay namang nakapanganak ang aking asawa ng isang malusog na babae. Di na namin ulit naramdaman ang nilalang na yon sa aming tahanan dahil alam ko sa sarili kong nadala na yon o kung hindi naman ay tuluyan na itong namatay. Hanggang ngayon, Pinuno, ay palaisipan pa rin sa akin ang nangyari sa aswang na yon. Kahit nakalimutan na ito ng aking asawa, ay hindi ko pa rin makakalimutan ang pangyayaring yon. Laking pasalamat ko na lang talaga sa Panginoon dahil tanging mga manok ko lamang ang nagbuwis ng buhay ng mga oras na yon. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Maraming salamat po. Hi po, Pinuno. Ako nga pala si Jonah na naghahangad mailathala ang kwento sa channel mo. Ang kwento ko pong ito ay ang karanasan ko tungkol sa isang aswang at kaluluwa. Isa akong ordinaryong tao, Pinuno. Wala akong alam sa mga ganyang uri ng kababalaghan. Ni hindi nga ako nagpapaniwala sa mga ganyang uri ng mga istorya. Pero dumating ang araw na nagpatotoo sa akin at saksing buhay ako magpahanggang ngayon sa kwentong ito. Wala itong bahid ng anumang uri ng kasinungalingan. Parehong-pareho ito ng mga totoong kwento mo. Ang nais ko lang ipaalam sa mga taga-subaybay mo
na totoo at kasama natin silang lahat ng pagkakataon. Umpisahan na natin ang kwento. Taong 2019. Itong mga panahong ito, Pinuno, ay kasalukuyan akong naninirahan sa isang bahay na medyo may kalakihan. Meron akong asawa at kaming dalawa lamang ang naninirahan sa bahay na yon. Masasabi kong maganda ang pagkakagawa ng bahay kong yon. Gawa ng pinagbuhusan ko ito ng pera noong ako'y minsang nagtrabaho sa ibang bansa. Presentable ang bahay na yon at lahat ng bintana rito ay gawa sa salamin. Naging masaya ang tagpo ng aming pag-iibigan at pagsasama nitong aking asawa. Kahit wala kaming anak ay masaya at kontento naman kami sa buhay. Hanggang isang araw ay nagkaroon ng kakaibang pangyayari. Napakatalinhaga nito at maging ang kapitbahay ko ay sinasabihan ako ng baliw dahil sa mga pinagkukwento ko. Halos magkaaway-away na kami dahil sa mga masasamang pinagsasasabi nila sa akin kahit nagsasabi lang naman ako ng aking karanasan. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, umaga nangyari ang tagpong yon at tumuloy-tuloy na hanggang sa inabandonan na namin ang aming tahanan at lumipat na kami dito sa kasalukuyan naming tinitirahan sa Maynila. Kakagising ko lang noong panahong yon, kaya bumaba na ako sa unang palapag ng bahay namin. Nasa itaas kasi ang kwarto namin ng mister ko at nasa baba naman ang kusina. Pagbaba ko sa hagdan ay meron akong nakitang isang babaeng lumitaw na nakasuot ng saya. Lumilitaw yon at kitang-kita ko mismo ang pangingitim ng balat nito na parang sinunog ng apoy. Pagtingin nito sa akin ay agad akong napaatras at nagsisisigaw ng, "Han! Han! May aswang! May aswang!" Sigaw ko habang nakadapa na sa hagdan. Unti-unting lumalapit ang nilalang na yon na nakalitaw sa ere. Doon ko dinasipat ng malapitan ang mukha nito na napakaraming bitak-bitak na kung saan nagsisilabas-masok ang mga uod sa katawan ng nilalang na yon. Nang makalapit na ito sa akin, ay halos hindi ako makagalaw at makasigaw dahil sa sobrang takot na aking nararamdaman. Tila ba gustong-gusto kong sumigaw pero walang lumalabas na boses sa bibig ko. Hanggang sa dinilaan ako nito at kitang-kita ko ang pag-iwan ng uod sa aking leeg. Matapos yan ay unti-unti akong nawalan ng malay. Nang magising ako, ay nasa ospital na ako at nasa tabi ko naman ang alalang-alalang mister ko. "Han, napano ka ba?" Tanong sa akin ng malumanay ng aking asawa. "Han, may nakita akong aswang! May aswang sa bahay natin!" Wika ko sa kanya. Tumawa lang naman ito at nagwika ng, "Han, paano makakapasok sa bahay ang mga aswang-aswang na yan? Merong basbas ng simbahan ng ating tinitirhan." Pagtatanong nito sa akin. Hindi na ako nakipagdebate pa sa kadahilanang ayaw na ayaw ng mister ko. Ang kinukulit ko siya. Hanggang sa pilit ko na lang itong inilibing sa limot ng ilang linggong dumaan. Nung matapos ang buwan ng Marso, ay doon ako ginulo ng nilalang na yon. Maliban pa sa nilalang na yon ay ang mga naririnig kong nakakakilabot na mga tunog tuwing sasapit ang hapon at lalalim ang gabi. Merong mga ibong hindi normal sa aking pantinig ang mga huni. Sabayan pa yan ng kaluluwang nakasabit sa pader ng aming bahay. Minsan, Pinuno, gumagapang yon sa kisame habang nakatingin sa akin. Pinipikitan ko na lang ang mga pangitaing yon kaysa mag-away kami ng mister ko. Minsan nga, Pinuno, gumagapang yon sa kama namin at nagigising ako.
Ako lang talaga ang nais pakitaan ng nilalang na yon. At nakakapagtakang hindi ito tumitigil sa pagpaparamdam. Hanggang sa sumapit ang isang gabi na tumatak talaga sa aking isipan. Kasalukuyan kaming natutulog noong mga panahong yon nang biglang merong humatak sa akin sa kama. Halos mabalibag ako sa sahig dahil sa paghatak ng babaeng yon. Hanggang sa nagising na rin ang mister ko dahil sa nagawa kong ingay. Paggising nito ay biglang nagkaroon ng malademonyong tunog sa loob ng kwarto namin. Kitang-kita ko na ang litrato ng aming kasal ay unti-unting lumiliyab. Agad naman kaming naalerto dahil sa pangyayaring yon. Yung asawa ko, halos hindi makagalaw dahil sa sobrang takot nitong nadarama. Bilang ako ay sanay nang nakakakita ng ganito, ay kahit papaano ay naibsan na ang takot ko noong mga oras na yon. Hinatak ko ng hinatak ang aking asawa hanggang sa bumalik na ang wisyo nito. Nang hindi mabuksan ang aming pinto, ay tinadyakan niyo ng aking asawa na ikinasira ng tarangka nito. Matapos yan ay dali-dali kaming tumakbo upang makalabas sa demonyong bahay na yon. Nang malapit na kami sa pinto, ay biglang lumitaw ang kaluluwang yon na akma kaming susunggaban. Sinalubong namin ito habang nakapikit kami, kaya nakalabas kami ng bahay. Pagkalabas namin ng bahay, ay nakita ko sa napakalaking salaming bintana namin na nagmamasid ang babaeng yon. Nakangisi ito ng ilang segundo tapos nagagalit yon. Maliban pa dyan ay ang mga nagsisilakihang pagkukumpas ng pakpak sa itaas namin. Alam kong aswang yon dahil ganon ang deskripsyon ng mga ito sa bawat kwentong aking naririnig. Hanggang sa pagtingin ko sa asawa ko, ay nakita niya ang aswang na nag-anyong ibon na paikot-ikot sa aming dalawa. Napaupo sa lupa ang asawa ko, tapos nagsisisigaw yon hanggang sa maraming tao na ang nakarinig. Nang narinig na kami ng karamihan, ay paisa-isang bumukas ang mga ilaw sa labas ng tahanan ng mga ito upang tingnan ang nangyayari. Nadatnan nila kaming nakaupo sa lupa, nakatingin sa langit habang tulalang-tulala. Ni hindi nga kami makausap noong mga panahong yon ng kahit na sino. Hanggang sa kinaumagahan ay napagpasyahan namin na lumipat na ng tirahan. Hanggang sa ngayon ay nakakandado ang bahay namin doon sa lugar na yon. Meron kami ditong tagabantay na saksi ding buhay sa mga nagpaparamdam doon sa bahay. Hanggang dito na lang po, pinuno. Naway maihayag nyo ang kwentong ito sa inyong channel. Maraming salamat po.